Yun mga kawaray, no? What's up? So, andito tayo ngayon sa 2v2 and magandang bakbakan to ngayon. Sa mga malulupit na player, yung matutunghayan natin ngayon sa laro, no? So, tara guys, panoorin natin mga kawaray. Alright! Tawa mo sila. Kasi nakaupo, bahala kayo dyan. Sarap. Oh, ano, bakit? Chong, mag-gym ka na, Chong. Para ano, patay ka. Uno, uno. Malalaki to, malaki nito. Counted. Lamang na yan. Rito mo? Lamang na sa ano? Penalty na eh. All three.
Tira na! Sure nine. Oh, nakasimuli na eh. Lasang isda! Oh, lasang galunggong. Bila mo kayo isa, oh! Kulang, yung isa hindi pa gano'n madali. Lamang sa bago.
Ako may mic. So, una mo. Pag kasi kung baka Ay. Wala ka dyan! Wala ka dyan! May balanggo! Dikdik ko rin! May video yan. Kailangan mo naman. Magkano ba? Ano ulit na? 16, 14.
Yan, lubot tayo sa akin. Laban! Goal 19. Guys, napakaganda ng laban. Yung pinag-uusapan pa kung counted o not counted. Alright. So, dito na nga mga ganda ng laban.